ko ng kaibigan na si Mama Ten. Buti na lang, gumaling siya. Kaya magpa-rest muna na para may extra proteksyon. Oh, ready ka na? Oo naman, rest bakuna na tayo. Ligtas at mabisa ang lahat ng COVID-19 vaccine. Kaya magpa-rest bakuna na rin kayo. Kapag may rest bakuna, may iwasan natin ang malubhang kaso ng COVID-19. Libre lang magpabakuna. Magtanong na sa inyong health center. Ako si Dr. Chito Abilino, ang DOH, Equal Center for Health Development. 63 years old, taga-Daraga, bakunado. Bakunado po ako kung Sinovac. Ako po nagpapasalamat sa satuyang gobyerno na tatawaan kita ng proteksyon laban sa COVID-19. Ako, kaibanan ka sa kuyang pamilya, protektado na po dahil po kami gabos, bakunado sa Sinovac. So magluwas na po kamo, magpabakuna man. Tangali, gabos po kita, protektado. Ligtas ka sa Res Bakuna. Ito ang mga dapat malaman ng mga senior citizens tungkol sa COVID-19 vaccines. Matanda na ako para magbakuna. Kailangan ko ba talaga yan? Oo, dahil kabilang ang mga matatanda sa high-risk population o may mataas na tsansang mahawaan ng malalang COVID-19. High-risk ang mga matatanda dahil kadalasan mababa na ang kanilang panlaban sa sakit. Dagdag pa rito, uso na rin po sa mga matatanda ang magkaroon ng sakit tulad ng high blood, diabetes, sakit sa puso at iba pa. Kami po mag-asawa, mahalaga ang magkaroon ng vaccine dahil yan lang ang proven na makaka-protect sa atin. That's why kami po ay naniniwala sa vaccine. Anong bakuna ang pinakamabisa para sa mga seniors na katulad ko? Lahat ng mga bakuna na ginagamit sa bansa ay mabisang proteksyon laban sa COVID-19. Ito ay pinag-aralan ng mga eksperto mula sa Food and Drug Administration at napatunayang ligtas at epektibo. May mga kaibigan akong nilagnat at sumama ang pakiramdam pagkatapos magpabakuna. Normal lang. Iba-iba ang reaksyon ng bawat tao sa bakuna. Yung iba, may nararamdaman pagkatapos mabakunahan. Yung iba naman, walang side effects na nararamdaman. Ang mga karaniwang side effects ng COVID-19 vaccines ay, una, pagkakaroon ng pagsasakit, pamamaga o pangangate sa lugar ng injection, pagkakaroon ng panghihina o Karaniwan sa mga side effects na nararanasan ay mild lang at agad ding nawawala. Huwag kayong matakot magpabakuna. Hindi naman siya masama. Magkaroon nga tayo ng Gawin kung makaranas ng side effects mula sa bakuna. Kapag nakaranas ng sintomas pagkatapos mabakunahan, uminom ng maraming tubig, magpahinga, kumain ng balanseng diet, at uminom ng paracetamol ayon sa abiso ng iyong healthcare worker. Kapag may naramdaman na reaksyon pagkatapos mabakunahan, i-report agad sa LGU o sa vaccination site. Napatunayan sa mga clinical trials na may dagdag proteksyong hatid ang Res Bakuna. Pero kailangan pa rin ipagpatuloy ang minimum public health standards para makaiwas ka at iyong pamilya sa COVID-19. Kaya magpares bakuna na! Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama, ay walang problema. Labanan ng COVID, labanan ng COVID, kaya natin to. Walang mask, isanitize ang kamay, dumistansya 1 metro, alamin ang totoo. Simulan sa bahay, maging malinis, 'cause together we can all be the bida, be the solusyon. Be the solution! Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pupunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna.
Napatunayang ligtas at mabisa ang Resbakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangamba makipagkamustahan. Kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Resbakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Commander Dito Ocampo po ng Philippine Coast Guard Auxiliary para sa kumpanyang Disiplina Muna na pinangungunahan ng DILG. Bakit natin kailangan magpabakuna laban sa COVID-19? Dahil mahal mo ang iyong sarili, pamilya at bayan. Ang bakuna ang tiyak na paraan para tuluyang mapigilan ang pagkalat ng virus. May mga patunay na mababa ang porsyento ng pagkalat ng COVID-19 sa mga nabakunahan na. At matapos mabakunahan, malaki na ang tsansa na makabalik ka sa normal mong pamumuhay. Kaya tulad ko magparehistro na at magpabakuna na kontra COVID-19. Muli po, ako si Commander Dito Ocampo, Disiplina Muna Ambassador. Nagpapaalala, huwag matakot magpabakuna dahil bida ang may disiplina. Magparehistro tayo at magpabakuna para sa ligtas na pamilya, ligtas na bayan. Sama-sama ulo nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ng COVID, labanan ng COVID. Kaya natin to. Walang mask, isanitize ang kamay. Tumista sa isang metro, alamin ang totoo. Simulan sa bahay, maging malinis, 'cause together we can all be the bida. Bida solusyon. Bida solusyon. Bida solusyon. Nagpares-bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may Resbakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang Resbakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Dahil bakunado na kami, wala na kami pang... Alright, so good afternoon everyone. Welcome to today's Media Dialogue, February 8, 2022. So for today's Media Dialogue, we will be having a discussion on booster doses and the vaccination of individuals aged 5 to 11 years old. So if we have any questions po regarding the topic, you may input that po sa ating chat box here on Cisco WebEx and the comment section
of our Facebook Live. So we are also live rin po sa ating Facebook page ng DOH Bicol CHT as well as the YouTube channel of DOH Bicol CHT. So let's proceed po to our Dr. Monroy Isaiah Mancilia, the COVID-19 vaccination program coordinator. So good afternoon po, Doc Mon. Doc, you're not audible po. Hello, good afternoon, Ma'am Max. Can you hear me Alright po? po. Yes Okay. po, Doc. And good afternoon po sa mga kasama po natin sa media. Good afternoon din po sa mga tagapanood po natin sa mga social media sites po natin as well as sa lahat po ng media platforms na nakakarinig po nito. So can I start my presentation, Ma'am Max? Yes po, Doc. Go ahead po. Okay. Just sharing po my slide right now. So oops, sorry. Okay. So isang magandang hapon po sa ating lahat. So ito po ay magbibigay po ako ng update po natin sa mga gagawin pong activities patungkol po sa pagbabakuna po natin, lalo na po ngayong pong February. So kasabay pa rin po ito sa ginagawa po nating Resbakuna, kasangga ang bida, kasangga ng bida. So for ngayon po is February 8, no? Tuesday, and we are set po na mag-conduct po ulit ng another National Vaccination Day. This time, part 3 na po ito at ito po ay gagawin sa Thursday, February 10 and February 11, 2022. So bukod po dito sa National Vaccination Days Part 3, magkakaroon na rin po tayo ng launch and start ng implementation po ng bakunahan po for COVID-19 sa mga pediatric age group 5 to 11 years old in Bicol Region. At syempre kasabayan po nito, i-implement pa rin po natin ang pagbabakuna sa lahat po ng edad 12 years old pataas. Tuloy-tuloy po yan, no, for the rest of February. Ngayon po, let me start the discussion with Bayanihan Bakunahan or National Vaccination Days Part 3. So mula po sa ginamit na datos po no ng National Vaccine Operation Center last February 2, 2022, ito po yung status ng Bicol Region. So base po ito sa target po natin na 80% na population po, out of the 4.99 million na target po natin for 2022, nakapagbakuna na po tayo ng first dose na umaabot po sa 3.4 million na Bicolanos and Bicolanas. Ito po ay equivalent sa 68.08%. And ang na-fully vaccinate na po natin, out of the target na 4.9 million is nasa 2.9 million na po. So this is the 8.59%. However po, kung mapapansin po natin po tayong nabakunahan na 200 booster doses po natin. In consideration para po planuhin po ulit natin yung ating National Vaccination Days, this time Part 3. So dito po sa National Vaccination Days Part 3, we will be ng 12 years old and above. So first, kanina pinakita ko yung coverage natin for the booster. Dito po, babakunahan po natin lahat ng mga 18 years old and above. Again, 18 years old and above for booster doses. Tapos po, yung lahat naman po na 12 years old and above na wala pa pong first dose, babakunahan din po natin that second dose. So, ang nagbabakuna pa rin naman po tayo at available pa rin naman yung Janssen. So, sa mga adults po na gustong Janssen ang mabakuna sa kanila, the Janssen vaccine is still available po sa ating mga RHUs. So, lahat po ng mga probinsya, lahat po ng ating mga municipality ay makikilahok po di ating malawakang bakunahan ng National Vaccination Days sa February 10 and 11. So, ang Bicol Region po ay binigyan po ng target total job na 266,000